Good morning po mga bro and sis at welcome po muli sa ating panibagong vlog. Ang vlog po natin ngayon ay pupunta kaming mag-asawa sa Apalit sa school. Kukunin po namin yung card ng aming anak na si Prince. Tapos magpapa-update din kami doon, mag-update kami, magtatanong-tanong kami kung paano po ba yung procedure nung oras at kailan ang pasok at kung ano yung mga requirements po. So, shoutout din po pala doon sa mga nagpapa-shoutout po sa akin sa YouTube channel ko. Shoutout po sa inyo lahat. Pasensya na po kayo. Ang dami niyo po kasi kaya hindi ko po matandaan yung mga pangalan po ninyo. Pero alam niyo na po yung kung sino po kayo. Ayan, at saka maraming salamat po sa mga hindi pa po naka-subscribe. Mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Paki-like and share po yung ating video. Ayan, at tara po, ating pong pasyalan ang Baptec dyan sa Apalit. Samahan niyo po kami. Sana po mag-enjoy po kayo sa mga makikita nyo sa ating madadaanan, especially sa mga kababayan natin nasa abroad. Ayan, so tara. Malapit tayo lumabas. Ito na sa Paligi, Sitio Paligi, Barangay Colgante. At kakalan tayo. Oops, sandali lang. Yan, at kami excited ng malaman kung ano yung grado ng aming anak. Hopefully hindi naman kami naghahangad ng mataas na grado, kung ano lang po yung kakayahan ng aming anak at kung ano po yung pinagkaloob ng kanyang teacher. Siyempre maluwag namin tatanggapin yun. At yun nga, sabi nga ng ating former president na si Duterte, 75 lang okay na. Kaya nga po kami excited talaga na malaman kung ano ba talaga ang grade ng aming anak. Ito nga, malapit na tayo sa Sampaga, Barangay Sampaga. Yan. Siyempre, sa ating mga magulang dyan, mga nanay, tatay, maging masaya na lang po tayo kung ano po yung kaya ng ating anak pagdating sa pag-aaral.
Kaya talaga may mga anak na pinagpapala ng katalinuhan. At meron naman din hindi. Siyempre tanggap natin yan. Huwag naman natin siyempre i-push ang ating anak kung hanggang saan lang po yung kanyang kaya, makontento na po tayo. Siyempre magsisikap naman yan. Hindi naman kasi basyan yung grado sa tunay na buhay na pangyayari sa atin. Kagaya na halimbawa tayo magtatrabaho o magnegosyo. Siyempre ito po ayan, yan po yung ginagawang parang LRT dito sa Sampaga. Ayan, yan po project po ng ating former president na si Duterte. Kasama po yan sa build na project ng ating former president po. Ayun, balik po tayo do sa grado ng ating mga anak. Ayun, ang pagsisikap kasi nasa tao din yan. Yung swerte kasi, may tinatawag tayong swerte sa buhay, di ba? Yung pagsisikap, yun yung swerte, yung pagsisikap, tiyaga, at lahat tayo dumadaan tayo sa mga pagsubok sa buhay. Kaya lang po natin mag-enjoy na lang po tayo kung ano man po yung kakayahan ng ating anak. At ayan, dito nakalibing nga pala yung nanay ko sa St. Peter. Yan dyan sa malapit sa, ewan ko ano tawag doon sa bahay na yun. Okay, diretso tayo. Ayan, sana mag-enjoy po kayo sa ating dinadaanan dito sa ating mga nakikita. Ito po'y Santiago po. Santiago, malapit na po tayo sa Palit Crossing. Uy, alanganin ng overtake ni kuya. Tara, let's go. Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. Gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Apalit. Ayan, kakaliwa po tayo dito. Yeah, ito po yung nasa kaliwa na to, yan po yung bagong gawang park dito sa Apalit, yung tapat po ng munisipyo. Nag-vlog na po ako dito, may vlog po ako dito. Sana po mapanood po ninyo yung vlog ko dito sa bagong gawang pasyalan dito sa Apalit. Ayan. So dito po sa likod po ng ating munisipyo, nandiyan po yung Baptec po. Actually, dalawa po yung gate niya. Meron pong entrance dito sa harap at yung labasan po ito sa kabilang gilid ng papuntang Agrarian Office po. Kakanan po tayo dito sa bandang ayan, dito sa may sasakyan na to. Dito na po tayo sa Baptec, yung pinakadulong-dulong daan na to. Baptec na po yan, papasok na po ng eskwela niyan. Sa mga ano nga po pala, shout out sa mga hindi pa po naka-register dito sa Comelec, pwede na po kayong magparehistro. Ayan, mahaba na po, medyo mahaba na po yung pila. Kitaan ko lang po yung asawa ko sa loob, baka po kasi doon dumaan, doon magantay sa akin sa kabilang gate. Alam po, papasok lang. Ito po yung dyan po kami kumuha ng national ID, yung building na yan sa kaliwa na yan. Yung Baptec. Ayan, Bagtec. Bagtec. Ayun, pala yun. Tara, pasok na tayo. Nakakaya pumasok. Ito pong bayo na tamaro sa punggamat. Bro. Okay. Hugas lang tayo ng kamay. Bago daw, lahat daw po nang papasok ay maghugas ang kamay. Ang bango talaga ng alcohol na binigay ni board member Nelson Calara. Yun po yung gamit kong alcohol na yun. Ang bango po. Pwedeng pabango eh. Hindi siya mukhang alcohol, mukhang pabango eh. Ang bango kasi. Ayun yung asawa ko. Nasa kabilang gate nga. Gaantay. Tatawagin ko ho. Babe. Dito tayo. Dito. Siyata ako narinig. Ayun. Wala ko, hindi ko narinig. Oh, doon. Hindi ko na siya antayin. Diretso na ako. Yan na nga po. Surprise. Yung grade. Kung ano ba yung grado ng aming anak sa school. So, siyempre, matalino naman, kumbaga may kakayahan naman, magaling sa pag-aaral, marunong. So, ang nakaka-excite po kasi doon yung kanyang grado, ano ba ang grado niya. Siyempre, iba-ibang subject yan, maraming subject. So, hindi natin alam kung anong mga subject ba yung matataas, di ba? Anong subject yung mabababa, ganon. Tagal naman ng aking asawa, Asan na ba? Ito na.
Ayan. Para yata sa purpose. Okay. Tayo lalakad na. Kasama to? So, meron po. Sis. Apalit ay lapit. Ito may signage po. Ito po. Siyempre. Oh, baka masagasaan ka, babe. Okay. Oh, kailangan matras. Ayun, tapos na po ako magpa-picture. Pang thumbnail ba? Ayan, so pauwi na po kami sa bahay. At may dadala lang po ako dito kasi kakausapin ko po yung tropa na magtatanong ko sa kanya kung saan po pwedeng magtapon ng basura at kung sino po yung available na kukuha ng basura dito sa Leos. So dadaan ako po, hindi ko na po i-video po yun. Malapit na po kasi ako sa crossing. Malapit po ako dito sa crossing ang palit. Andyan yung mga tropa nating mga traffic enforcer, yung mga hindi po na naka-duty po ngayon sila dyan. Meron po tayong checkpoint dito sa crossing po. Yun yung mga tropa natin nasa tent. So meron po silang checkpoint ngayon. Tanda. Ayun, open na. Sa kabila naman. Open na yung kaliwa. Kanan naman. Oops. Okay. Pwede na. Ito yung dati lumang palengke po. Ito nasa kanan na to. Linipat na po kasi yan. Public market. Dinala na po ito sa Bagong Pag-asa po. Sa loob po ng subdivision para po hindi po magkaroon ng build up na traffic. Kasi dati po matraffic po dito sa crossing. Kaya ngayon po okay na. Medyo maluwag na. Kung mag-traffic po, yun po yung ginagawang daan o sira-sirang daan doon sa tapat po ng dating Red Camya o Tucson yata yun, nakatabi naman ng Lim Hospital. Ito po San Vicente, Barangay San Vicente po. Sabi ko po muna yung tropa. So umiyan na lang po ulit mga bro and sis. Sabi ko lang po yung tropa natin. Okay, sabi ko na. So yan po, uwi na ko kami. Diretso na kami sa bahay. Tataya lang po ako ng loto doon sa Sitio Paligi. Tapos diretso uwi na po kami ng aking Madonna. Maganda po yung panahon natin ngayon. At maliwanag, wala akong dilim sa itaas. Ayan. Medyo uminit po, sumikat ang araw. Napakaganda po ng kulay asul ating kalangitan. Malapit po tayo doon sa ginagawa nilang release ng tren sa PNR. Ito po ay barangay Sampagan na po ito. Congrats po sa aking anak
line of 80 po yung kanyang mga grade. So maraming salamat anak sa pagsisikap na iyong ginagawa sa iyong pag-aaral. Ituloy-tuloy mo lang yan. Hindi kami nag-aangat ni mama ng napakataas sa grade. Kung ano lang yung kaya mo, syempre masaya na kami doon. Ang importante susumikap ka sa iyong pag-aaral. At ganda nito pagkatapos yung ginagawa nilang LRT. Parang LRT kasi sa taas yung bagong trend. Ayun na nga anak, tuloy mo lang anak yung pagsisikap sa iyong pag-aaral. Hindi ka namin naobliga ni mama na mataas sa grade. Kung ano lang yung kaya mo, yun lang ang gawin mo. Basta lagi mo tatandaan, nandito kami ni mama para gabayan ka, suportahan ka. So teka lang, mabibili yata si mama dito sa ang aking asawa dito sa KST. Ito ng kanyang paninda para po kasi kulang po yung kanyang supply ng paninda. Dito po kasi siya namimili ng mga chichirya, sigarilyo, alak, soft drinks sa KST. Ito po elementary school ng Sampaga. Ang likod po niyan high school. Ayan. Tapat po ng KSG. Uwi na po kami. Nakapamili na po yung aking Madonna, yung kanya paninda. So yun na nga, nadala ako dito sa Lotto Outlet at alam po ako ng Lotto doon sa Sitio Paligi po dito sa Colgante bago po kami umuwi. Isa rin po ako sa umaasa sa mapanalunan yung jackpot sa Lotto. Hindi ko na po inaagad na napakalaki. Actually yung po tinataya ko po ngayon ay mababa lang po, minimum bet lang po. Oo nga, nagawin mo ako ng ng upuan Saan? Don't wanna sleep in, cause I
Yun, at hindi pa namin nakukuha yung card po ng aming grade 5 na si King. Ang kanyang pong teacher ay si Sir Alan. So siguro sa mga susunod na baka sa isang linggo ba maibigay na yung card ng aking anak. So excited din namin malaman kung ano po ba yung grado ng aming anak na si King. Diyan bali mag-grade 6 na po siya. Dito pa rin siya mag-aaral sa Colgante. Ayan. Bali dadaan po tayo sa tinatawag na Tete Dapo. Ayan. Yan po yung ilog sa Katulay. So yan po ang pagka nandiyan ka sa kabila, ang tawag doon sa kabilang side Ibayo. Kung nandun ka naman sa kabila, ang tawag naman nila Ibayo din. Ibayo. Tawid. Tawid ilog. Ayan. So malapit na po kami sa bahay. At sana po nag-enjoy po kayo sa inyong mga nakita sa ating dinaanan mula dito sa bahay hanggang sa municipality sa Bagtek at pabalik dito sa Bagtek hanggang pabalik naman po. Nabubul talaga ako sa Bagtek. Hindi pwedeng sabihin ng bigla. Malapit na kami sa bahay namin. So yan na lang po ulit mga bro and sis. Ayun, dito ko na po tatapusin yung ating video at kami nakuha na po namin yung card ng aming anak. So okay naman yung mga card niya, ayos. Tapos magaganda naman yung kanyang mga grade. Ayan, at muli lagi po tayong mag-iingat at God bless po sa atin lahat.